Uh, magandang araw po sa ating lahat na mga mahal nating kababayan uh, saan sulok man ng mundo especially po dyan sa Pilipinas so ako po ay nag vlog para po doon sa OFW assistance na 10,000 pesos po or 200 US dollar so unang una po uh, kailangan po talaga natin na mayroon po tayong form na pipilapan yan So, yung form na pipil upan po natin, ito po ay nakukuha natin sa mga pages ng dole. Ha? Dole akap, ha? Yung dole akap or sa polo uh, kung nasaan po kayo uh, na bansa. Ngayon, pipil upan nyo po yan. After nyo mapipil upan, mababasa nyo po yung yung mga requirements na nakalagay po dito. So, yung mga requirements na nakalagay po dito, ang mga nakasaad po doon ay kailangan meron po kayong mga valid uh, meron po kayong valid passport tapos uh, yan, valid passport po bali dala dalawa po itong valid pa passport ko po kasi old and new, nandyan po yung visa ko naka-attach so yung visa na 2 years ko po dito sa Hong Kong uh, kinunan ko na rin po ng copy, yan may copy po yan, yan may copy po yan na 2 years Then, yung last of extension visa ko na one month sa Hong Kong na binigay, ito rin po. So, inilagay ko po dyan. Then, yung ticket po. Yan, ticket po. Yan, ticket. Then, yung release letter po. Yan, release letter po ng amo, yung feedback po ng amo sa iyo kung paano ka magtrabaho sa kanila or paano kanila ni-release, ito po yon Then, ito po yung termination of contract. Yan. Kung kailan nila pinutol yung kontrata nila sa'yo at yung kabuang uh, kontrata mo. Yan. Ito po yon Di ba may apat po na page yung kontrata natin. Kailangang uh, mayroon po kayo niyan copy. So, ibig ko sabihin po, lahat po niyan ito, in-screenshot ko po. Kasi, hindi po to kailangang dalhin sa polo dito sa Hong Kong o sa ang bansa kayo, hindi po kailangan. Kasi po, on, through online na po ang pagsasubmit ng application para po ma-validate nila. Pag na-validate po nila yung, yung mga requirements na ibinigay sa'yo, uh, magkakaroon po sila ng ah, uh, evaluation kung ma-avail mo yon So, bibigyan ka po nila ng isa pa pong isa pa pong form. Yung form po na ibibigay nila sa'yo, yun po yung tinatawag na uh, attestation. Yan. Attestation po yung tawag dyan. So, pipilapan mo rin po yan. May nakalagay rin po dyan na ah uh, witness so kailangan may witness ka po na tatlong tao yan papermahan mo rin po so kailangan kumpletuhin mo yan pag nakumpleto mo na lahat ng requirements isasubmit submit mo po lahat 'yon i-screenshot mo or kung may PDF ka po or scanner sa mobile mo pwedeng doon mo na pilapan so mas madali na lang po para i-forward mo na lang i-download mo na lang or i-attach mo na lang through email. Kasi may email po ang Hong Kong Hong Kong uh, Polo. So, ito po yung email na binigay po ng Hong Kong Polo sa atin ay hongkong.dollyacap at gmail.com Doon po ninyo ipapasa lahat ng requirements. So, kapag napasa ninyo lahat yun, yun po yung sinasabi kong attestation na yun, matatanggap nyo muli yon pagkatanggap nyo muli mayroon po ulit panibagong uh, uh, imimissed sa inyo na pwede nyo na po ma-avail yung um, halaga kung saan lugar po ninyo kukunin so i-update ko po ulit kayo bukas kapag yun ay makukuha ko na yung halagang uh, ayuda nila para sa OFW na na-terminate So, 'yun lang po muna ang i-update ko sa inyo kung paano nyo po gawin ang pagsasubmit or pagsusumite ng mga requirements para po sa OFW uh, assistance na nagkakahalaga ng 10k. So, maraming salamat po sana uh, malinaw po sa inyo 'to.